Okay, ito yung pag-assemble natin ng wiring ng Panasonic. Electric home shower, yung water heater. Dala. So, sabi sa akin ng binilan ko nito sa handyman, pwedeng single siya, pwedeng strand. So, mas pinili ko tong single para ikabit dito sa loob ng ano niya. So, kung meron na kayong nakaabang sa wall na wire, pwede siyang ilabas dito, or sa akin kasi dito ko papalabasin sa gilid niya dahil gagawin ko siyang disaksak dahil may nakaabang na saksakan. So, natin pag open natin sa kanya. So, meron siyang screw dito. Tatanggalin natin. So, yan lang yung nag-hold para i-lift natin tong box. So, may manual naman yan. Ito. Binasa ko na. So, dinidemo ko lang. So, ang mahalaga kailangan naka-off. So, iangat natin siya. So, ayan. Kita na natin yung... Okay, take note nga pala. Gumagalaw nga pala to. Siguraduhin lang nating maayos natin maibabalik. Yung pinakanlab niya. So, nabasa ko sa na may ground siya. So, sa atin naman hindi ginagamit tong ground dahil 220 tayo. So, tanggalin natin tong note. Baka kasi masunog kasi papel lang siya. So, dito natin papadaanin yung wire. Punta dito. Dito sa pinaka-kabitan ng ano niya. Wire niya. It's a breaker. May mini breaker siya. So, hindi mo na kailangan mag-install ng breaker pa. So, meron na siyang mismo mag-trigger siya kung magkaroon ng malfunction yung wiring. So, kaya nga sa sinabi ko kanina, pwede ka magbutas dito or pwede mong padaanin dito. So, sa akin, papadaanin ko dito sa gilid. So, tatanggalin lang to. Ito yung pinaka-holder niya. So, ilulusot natin siya diyan. So, dito, ito nga pala yung yung pinaka-ipitan niya. Iniipit lang yung wire, kaya pinili ko yung single. Mas madali lang siya isalpak. So, yung nakikita niyo ba? Dito, focus natin. Iniipit lang siya dito. Maangat siya. So, demo. Okay ba? Kakabit ko na lang. Ito yung goma niya. Natatanggal to. Ayan. Tatanggal yan. So, dito natin papadaanin yung wire. So,
bubutas natin siya dito. So, mamaya ko na rin yan. Ilulusot ko muna ito para ikabit siya na maayos. So, ayan. Ako ilulusot yan. Palabas papunta dito. So, ipit natin siya. So, isa muna. So, make sure na maayos yung lagay natin. Yan. Naipit ko na siya. So, bali ganyan siya. So, ito yung pinaka-holder ng wiring niya. Ayan. So, pwede natin siya lagyan ng electrical wire dito. Sa babalutan natin siya. Para hindi siya gumagalaw. So saka natin siya ilulusot dito. At ikakabit natin to. Ilulusot natin siya dito sa mismo wire. Bubutasan natin. So, pagkabutas, ikakabit ko na to. And then, sisil na natin. So, ikakabit ko na tong cover niya. Kailangan nasa off siya. Para mailapat ulit siya ng maayos. Kung nagustuhan niyo tong video na to, click like and subscribe. Thanks!